So ito na yun guys, yung ating moment lens. So excited na akong buksan sa inyo guys ito. Ito ay 18mm. So wide angle siya. Kaya ako bumili nito kasi maganda to sa cellphone. Very handy. So ngayon bubuksan na natin siya. So kung ang gamit nyo is cellphone pang vlog, dapat mayroon kayo nito. So kailangan nyo guys ng gunting para mabilis nating mabuksan to. There you go. Wow. Papeles. Ito na yung box niya. Ang liit. Wide angles to guys. Wide lens. 18mm siya. Wala na laman to. Wow. Ang bilis pati ng shipping nila. Ito guys. Yan. Kung ang gamit nyo is cellphone, Android or iPhone, dapat mayroon kayo nito. Para i-ano nyo sa next level yung video nyo. Kailangan di masira to. Look at that. Picture. Yan. Ito yan guys. Instruction. Holy cow. I'm so excited for this one. Look at that. This is the lens. Ooh. Ayan yun. Ito yun guys, yung 18mm natin na wide angle. Mabigat siya ha. At may kasama siyang bag. Yan. Ooh. Carrying bag. So cute. And takip to. There you go guys na. So guys, pag bibili kayo nitong lens na to, may dapat bibili rin kayo ng case kasi hindi universal to yung fittings nito. So kailangan yung bumili ng case niyan. Yan. Ganda, di ba? Nire-review natin ito pagkatapos. So ito yun guys, yung kasama niya, casing. Galing. Kasi guys, nagbalik na ako sa ito ginagamit ko cellphone. Pang vlog ngayon. Mas handy kasi siya. Yan. So ang gagawin natin, gamit ko kasi yung cellphone guys na pang record. Ito yung pang video ko ngayon. Kaya hindi ko siya maipapakita sa inyo. Pero tatanggalin ko. So ito yun guys, yung moment case na binili ko rin. Yan. So dito natin sasalpak to. So may gatla yan. Ito. Kung nakikita nyo yung gatla. Yan. Itatapat nyo ito. Yan.
Kasi may guhit din itong lens na to eh. So dapat nakatapat yan. Nakita nyo yung white na yan? Dapat nakatapat yan. Tapos yan. Tapos iti-twist natin. Yan. Yun na yun. Yan na yung pang camera natin. 18mm siya, wide angle. So ganyan yung itsura niyan. Magiging ganun yung cellphone natin. So mas maganda yung ganito kasi yung naka-clip on. Pangit kasi yung naka-clip on eh, hindi sukat sa ano. Tapos nagagalaw-galaw. So maganda ito guys. Yan, yun ang itsura ng cellphone. Ginamit ko lang demo yung case ko. Okay guys, so ito is gagamitin ko sa Samsung S9. Yan, tanggalin na natin. And high quality na to guys, itong lens na to, mabigat siya. High quality lens. Isa siya sa pinakamagandang lens. Nabasa ko yung review nito at napakaganda. I-review ko to guys. Gagamitin ko to. Okay guys, hanggang dito na lang yung aking unboxing and hope you guys will enjoy. Thank you very much for watching and have a good day.